bigla kang magkakaibang palpitation, bigla kang magiging balisa, tapos Ayun. bigla kang magiging worrisome. Oo, bakulong kang worries. Mhm. And then of course, yung pinag-mention ko sa bago, may mga physical manifestation ka. Like Ayun. palpitation, Mhm. difficulty breathing, kuminsan gadi ka susuka. Opo. Yan, opo. I see. Okay. So in general po, Doc, ang mga signs and symptoms na iyan na pwedeng ma-experience din sa rong tao, ano po ang gari pinaka-worst na sitwasyon kung nagkakaigwa po kang anxiety disorder? Ang worst na situation dyan actually is kung mag-progress siya sa ibang ilang sa payo. Kasi sabi ko na pag nag-insister ka kang gusto mo, pwede ka maging anxious ka yan. Magiging makulit ka and everything. Para-worry ka. Pag nagpatuloy ka mag-insist, pwede ka magkaigwang depression, pwede ka magkaigwang psychosis, pwede ka mag-progress duman sa medyo mas malalang ilang po sa payo. I see. Opo. So from anxiety, depression, ano po sarong na-mention mo tabi, Doc? Psychosis, tama? Psychosis, yun yung pinaka-endpoint Pag talagang nag-insister ka kang gusto mo, pwede kang mag-psychosis. Alam mo ba, sir, para medyo clear sa listeners, Opo. meron kang negosyo, nalulugi na, nag-insister ka talaga na maski araw mo talagang lugi na, alam mo kang pandemic, hindi kang choice, kundi magsara, nag-insist ka na magbukas talaga, sige, mentally, emotionally, pag-iisip mo yan na dapat bukas tulos, magiging very anxious ka kayan. Tapos, for most people po, sir, na-realize po ninda na they po yan nakakatabang senda. So, maski day sila magpailing kay Dr. Tam, maski day sila magpailing sa psychiatrist, Opo. they go back to normal. Basta yung realization na day siya nakakatabang mag-insistir. Pero kung mag-insist pa rin sila, ang sunod kayan, maski gaano kaka-insistir, di magari ikaw masusunod. So, ang mangyayari, madi-depress ka po. Tapos pag nag-insist ka pa, pwede ka na mag-breakdown na full-blown breakdown na po. So, magsa-psychosis ka na po. I see. So, yan pala, Dok. Garong palang kalala kung in kaso mapabayaan po ang anxiety attack sa sarong persona, no? Opo. In fairness po sa mga taong nagsasuffer kay anxiety, kadak lang ka mga bagay na pag-i-insist ninda is actually good Iyan. Okay. Usually karamihan mga marinang tao, mabuot. Pero ang problema po, sir, dahil mabuot sinda, may tendency sindang gusto ninda maayos gabos. Everything in order all the time. Tapos dahil maganda yung pakay ninda, maganda yung intention ninda, at mabuot na sinda, nag-i-insist din sinda kung kang gusto ninda. Unfortunately, yung mundo po natin, hindi po perfect. So it's not everything, talagang dakulong kibulyaso ang mundo natin, dakulong kapalpakan, everything. So, hindi po tayo dapat, we can do what we can, pero hindi po tayo pwede mag-insist ng gusto natin. Ang pagiging masobrang mahinalit na, Dok, pagiging worry, permanent sarong persona, pwede pong sabihin na parte kang anxiety? Pwede na po mag-abot duman. Ito pikabot ng generalized anxiety disorder. Tapos pag mag-worsen po yan, malawag po yan sa panic disorder. Nasa log po yan kang grupo kang anxiety disorders. Pero a little worrying is okay. Importante po worry kita. Pero itong po, day na talaga pwedeng sumayo ka na pong magiginibo talaga, tapos nag-insistir ka na to do something else. So magiging balisak ka po madumog ka, maluwas laog ka sa kwarto mo nag-insisted ka na may yung gusto mo dapat masunod. So ang problema ba yan, magkakigwa ka ng physical manifestations manlang ka ang blood pressure mo, ma-increase ang ang gastric secretion. So magkakigwa ka rin ng stress ulcer. So dakulo pong physical manifestation yan po. So importante lang po talaga sa tao is that kung may problema kita, we do what we can. And then, we just wait for the result. Take it na mag-insistir. Minsan, so mga kaaputan, gusto ta masimbag, na-insistir kita. So, pigiging mapakulit kita sa relative ka. Iyo po. Ano na nani ito? Sabihan na nani sa kuya, arka. Mas kinani itong pika-apot mo. Dahil ang aram sa simbag, nag-insistir ka. I want to bring that out, sir, kasi very common baga sa tuya na ang belief na every question should have an answer. Di ba? Magayon ng pag nagugon.
Yeah. Pero sala po yan. Opo. Because 99% kang kaputon, di mo talaga nasisimbag. 1% lang yan. Pero happy na kita sa 1% kasi may cellphone na kita, igo kitang Zoom. Pero 99%, Yeah. data aram we don't know what will happen tomorrow, data aram kung narin kita babayadan kang utang, data aram kung siya nagibo sa Diyos. O Yeah. balawada pagparaisip ka kung dito ka maging pasyente sa aga. Mhm. So, kada ka lang kang kauputan talaga, di nasisimbag. So if you have a question na di nasisimbag, chill ka lang, relax ka lang. You know, 99% kang kauputan talaga, di nasisimbag. So we do not, ang sikreto dun, we do not insist talaga. And in relation to that, paano ang sarong tao di mag-insist? Makaukod kita magtius lang. Opo. Oo. Dok, Brown out, sir. Ano? Yeah, Brown yeah. out. Kapag may problema tayo, bring up ko yan, brown out. Oo. Nag-brown out na, di ka na magpara-apot kung ano nga may ilaw, tapos mag-insistent, sana may ilaw tuloy sa open. So lalo ka po ka mas-stress. Importante, tiuson mo na lang, tiuson mo. I'm not kidding. Yeah. Pag tinius mo, 5 minutes pa lang, tabi sir. Opo. 5 minutes pa lang, okay ka na. Yan. Yan ang kakainin ng pagtius eh. Kasi pag tinius mo sa anong bagay, nawawara. So Opo. pala, abo mo tiuson, aga na lamang, pagpumuda mo pa sa APEC. Yan. Pwedeng tama ka, pero ikang lugi, ikang pagal, ikang Opo. agrebyado, na naging anxious. So, tiuson mo talaga. May professor kang may sugon, titiusan na yan. Yan. Para reklamo kang may sugon. So, professor mo, tiuson mo lang yan. O sa magdura mo medyo strict, titius lang yan. You know, everything will be okay eventually. Pero, ang apod yung kaya cancer sa psychiatrist is stress inoculation. Yan. You have to be stress inoculated. Meaning, kasi gari vaccine, ang vaccine baga is viral angiogram inoculation. Iya po. Psychiatry din, meron kami pick up na stress inoculation. Kung sabihin, may subos mo tinawag kang project na dipisilon. Ibig na magreklamo ka, tiusin mo lang, gibuon mo lang. Para the second time it's given to you, you can always tell yourself, nagibo ko na ini. Opo. Pero kung demo sir pagtius, 10 beses tinawag mo sa project, 10 beses ka matius. Iyon. So ang sekreto talaga, sa mga little things, tiusan ta na lang sa mga salita bagay. Iyo po. We don't insist on them. Yan. Opo. So meaning, Dok, di ba? Kung halimbawa ngayon may terror kang agum, di ba? So, saro sa mga pagis, tiyoson mo ito kiloy-luway. Ano, akseptaron mo ang sayang pag-ugali. Iyo po. Iyo man ang ganda. Opo. Ngunyan ko lang, Although Dok. duman sa agum, dapat magbago magkaugali yan. Ito paano. Kasi part kang, now that you brought it up, Yeah. magbago kang ugali. Kada ka lang baga sa tuyo, nagpo-post pa sa Facebook. Iyo po. This is nga who I am, tanggap mo na lang ako. Medyo may error po doon ang kaunti. Kasi, you know, kung ang pagtanggap ng sarong tao, importante. Kung sa'yo ka man hali, mayaman ka man, pobre, itong puti, may body odor, dahil problema yan. Yeah. Pero ang ugali, sir, dapat magbago. Ngata. Part kang pagtanggap sa mo kung sarong tao, iyo ang abilidad mo magbago. Ayan. Oo. Tabako ka man mentally retarded. Ngunit kung mentally retarded ka, kung anong ugali mo, di tanggap na rin yan. Opo. Pero kung bako ka man sana mentally retarded or may intellectual disability, yung bagong term mo yan, you have the ability to improve yourself. So, kasama yan sa pagtanggap sa iyo. So, dapat na-effort man. So, if you're talking about relationship, Opo. dapat sa sarong partner, we should always have an effort also to improve yourself. And then sometimes it takes humility to do that. Yeah. Yeah. Opo, Dok, iyan gari, iba, kung tama pagkasabot ko sa imo, itong Yeah, sugari, okay. yan ang namamatian din sa rong persona. Pero paano nga yan ma-observe mo, so kung so kairiba mo mismo, o so friend mo, o within one of the members of your family, nag-suffer na po kay anxiety. Ano ko pwedeng hilingon, tandaan kan mga nasa, nag-obserbar, na kairiba po sa loob kang pamilya, halimbawa? Okay, aside from what I've mentioned earlier, di ba? Na-mention kong may mga physical manifestation siya, like Opo. palpitation, Opo. nagpara-worry. Ang sarap pang sign, nagiging makulit po siya. Yun na nito. So, mahilig siya mag-insistir kang gusto niya. So, nagiging makulit, maputon, takulong sa papagibuhon. So, affected din po ang buong pamilya kayan. Ma-insistir siya kang gusto niya at magiging very makulit po siyang maray. I see. Dok, igwaki, sabi ka na po ta, Dok, paghapot mo ka, Dr. Greg, may anxiety attack bang masasabi na ang sarong persona? Sir, Yeah. hindi ko narinig yung last few minutes na
Apo. Okay. Dok, sabi kan sa rong texter ta kaya, ang saya te Sir, takbang naging choppy po tayo. ayun nga ano. Okay. Dok, okay na po, Dok. Okay na yan. Dok. Hello, Dok. Hello. Sandali lang na medyo ano. Hello, Dok. Doc Greg. Doc Greg, doon nagang si Dr. Greg ano. Pagkitry mo daw tabi. Aha. Ata magayunon so uni may hapot ang sarong parantabay ta. Ang pagiging sandali lang i-check pwede mo i-kuan si Dr. Greg. Nagayunon itong pag-share sa tuya ni Dr. Greg tan tiuson. Iyo baga ni. At man talaga para ko tiuson mo, di ba? Hanggang sa kayang tiuson mga tugang ansarong persona. Alright, sandali lang naputol si Dr. Greg. Sandali lang baka pwedeng sa cellphone na lang. Yan ang problema ta sa kuan adi. Yan ang problema ta ano yan sa tuya mga tugang na ano ini na connectivity. Mga tugang kan sa tuya tabi na cellphone. Okay na tabi, I mean kan internet maluya talaga no. Alright. Tigil na lang po kita sa kuan sa tuyang cellphone baka pwede. At try natin si Dr. Tan mga tugang via cellphone ngunyan tabing aga. At ano yan? Magayon so hello Doc, maray na aga digil lang po kita. Tagal sigurado po ini Doc. Aha. Apa. Apa. Yeah. Yun lang po, sir. Yeah, opo. Mas malinaw po. Apo, okay. Dok, may saro kayang hapot digdi, ang pagiging bigla daw na mainugmahonin sa rong persona, pwedeng masabi na may anxiety attack siya? Hindi po, malaw po yan sa sir. May po, dahil sa Aha. sabi mo na Aha. Isang ulit ng ato yan, isang ulit ng depression. Apo. Kaya lang, injection ay gusto mo ka. So, kulit ka natin manifest mo. Kaya natin pa regular I see. Opo. Dok, with that situation tabi na pig-mention mo ka sa bago. Hello, Doc? Hello, Doc? Doc Greg? Opo. Iyan po na sitwasyon na pig-mention mo ka sa bago. Ano po sa iling mo ang garo general impakaiyan sa relasyon po sa ninlambang saro sa laogin pamilya kung ang saro lang o duwa or how many members of the family nakaka-experience po nin anxiety disorder? Sandali. Medyo mahina talaga. Sandali lang, Dok. Sandali lang ta. Sayang kang pigataram ni Dok bata. Sayang kang pigataram ni Doktor. Makayon so kanya so sa iyang sinabi. Pero madali lang tabi ta. Ano yan? Apudan tagraray para malinig sa audio. Yan ang problema ta Wala na sa Zoom si Dr. Greg Wala na. Sige na. Cellphone ta na lang muna. I-try ta uli. Baka inang pwede. Dapat talaga. Ayun. Sandali lang Busy sulay ni Dr. Greg Tan. Ano ang impakaiyan mga tugang sa yan sa Lambang Saro? Good morning pala kay Dr. Mary Ann Roa. Yan. Sa tuya po na saro man sa mga amigo ta. Okay. Try natin uli. Hello, Yes, Doc? Yeah. Medyo okay na po Opo. Doc, sabi ko nga ni Kasabago, ano po ang garaw na hiling na impakaiyan sa relasyon ninlambang pamilya? Kung ang saro, duwa, o maski parang miyembro kang pamilya, nagkakaiga po kay anxiety attack, Dr. Greg? Wala. Dok, sandali lang po, Dok, ha? Medyo kaya mahinan si nagkuhan. Medyo
garble yung audio ni Dr. Tan. Balikan, di pwede ikan mag-contact charge sa iya via Zoom. Di pwede dapat siyaan mag-join. Okay, sandali lang at Doc, pakitry po uli gararay sa Zoom. Itry mo do duman sa radyo klinika, baka yaon matandi si JB so ginamit ka sa bago eh. Nga daw tabi bata dakol na pasyente gud si Dr. Greg Tan ngunyan. Pero magayon ito na tanim. Inang point kan sa tuya, ina ko beto kan sa tuya interview. Tatusog po sa pag-aadal, sa nagluwas naman sa sinang pag-ururon. Saro sa problema kang pamilya, kung kaya nag-iriwal, etc. Yung pang anxiety. Sandali, smart tayo. Try ko sa smart, Ito tayo sa smart, try ko lang, mga tugang 0908. Madali lang po, 896. Okay. 8. Sabi kan sa rong texter, bata ngayon magayuron ang pigtataram ni Dr. Greg. Di ko ngayon naintindihan. Okay, try natin dito, ha? Try natin. Try natin sa ibang linya. Ayun man, nasa Pilipinas po kaya kita. Ade. Ayan. Okay na ito. Okay na to, ha? Doc, Greg. Yes, sir. Ayan, medyo mas klaro na po ini. Okay. Balikan ko lang po, sapot ko sa imo kasabago regarding po sa relasyonin pamilya. Kung ansaro pong persona o duwa sa laog kan miyembro, nagkakaigwa po doki ang anxiety attack. Po, affected po gabo, sir. Sabi ko kasabago, unique ang anxiety disorder aside from the physical manifestation in the sense na pero yan po sa mga ilang sa payo na medyo nakakahawa. Nakakahawa siya, sir, in the sense that it is a learned behavior. So usually, kadaklang kang tao may anxiety, gumaman po yan magurang na kidit. So, hindi po siya genetically transmitted, hindi siya by inheritance, gaya ng mood disorder, schizophrenia. But, kung ang magurang mo kidit, pwede ka man po maging kidito na maray kasi it is a learned behavior. Yeah. Tignan na ako mga pasyente na mag-agum, so yun kong pasyente, so, and then narahay, later on, so lalaki naman. Nakukuha yan, so magiging, na-absorb niya, so magiging kidit sa wrong person, so magiging anxious, so sa dito bagay, napapatakula, so, yung mga ganyan. So, affected po din talagang, buong family kaya. Opo. Okay, so, ini pa rin, Dok, nakakaulakit, nakakahawa, Dahil mo siya nakakahaway na siya nagari siya sa COVID baga, whatever, po. Tama? It is, ang tamang term po, sir, it's a learned behavior. Learned behavior. Gari, so, kung nahiling mo duman, ay, garo nga ya, garo man, adaptation, Dok, garo adaptation. Opo, kung inisarong tao sa pamilya ko na bahala ka yan, siguro dapat mabahala man ako. Ano nangyayari? Iyo, Opo. Okay, so araw pa lang kan kalala ang sitwasyon. Kung iyang pudok da beriparo nindo na mga doktor, ta sa mga pag-aadal po da, nagkakausap po yan do ki gari burulagan o nagkakausap po ki ki mga ki violensya na nangyayari po sa loob ng pamilya? Not exactly violence. More on, sir, yung pwede magbulag, pwede marout ang relationship. Pero sa violence, di pa man maabot naman eh. Kung nag-abot na po sa violence, most likely, nag-progress na po. So, ilang niya into something else. I see. Pwedeng nag-psychosis na po or bipolar. Sir, bago ko malingawan, pero pa pala na very important cause ng anxiety. Ang caffeine po. Caffeine? Okay. Opo. So, kung nagparinom kitang coffee, ang problema kasi sa coffee industry ngunyan, dahil very competitive, talagang nag-i-infuse pa sila ng additional caffeine. So, talagang usual, about 30 milligrams of caffeine lang, medyo mas alangkaw po talaga. So, you can experience anxiety talaga. Saro yan sa dapat kailan very important din kung di mo masakit pa magkape, di ka na magkape. Pero, sa ibang country, in fact, bawal ang milk tea for children below 18 years old. Okay. Precisely because of the caffeine content. Ang caffeine content ng milk tea could be as high as 150 milligrams. So that's about 5 times the regular coffee drink.
So, dakulong kita mga hidden sources of caffeine. May mga herbal products pong may caffeine. Yeah. May mga, yung green tea. Nila walang caffeine. Alang kaon po ang caffeine kang green tea. So, yung caffeine po is another cause po din po. I see. So kung aram na po kan sarang persona o miyembro kan pamilya na nagkakaigwas ng anxiety attack, dapat iwasan dok ini ng mga drinks na ini na agwaging high Yes po, contents of caffeine. Even for normal persons, mas better na po yung mag-caffeine. Ang problema, sir, ang coffee industry kasi is $1 billion industry eh. Yeah, so correct, may mahiling kang mga marketing nila, anti-cancer, na iyo. Yung mahiling mo, iba pa na akong nahiling, it improves the blood flow to the brain. Pero in fact, baliktad vasoconstrictor po ang caffeine eh. So it restricts the blood flow to the brain. Tapos in terms of mental health din, adenosine blocker po yan. Adenosine is very important sa pag-regulate din ng sleep. So talagang ang problema sa caffeine talaga, next day, hanapan mo kasi you need that, kasi nasira na nga yung sleep architecture mo. So hanapan mo giraray. But anyway, like in America, for example, sa mga psychiatric institution naman, bawal ang coffee because of political correctness. Kasi sa lobbying ng coffee industry. Pero meron country sa Europe na bawal siya sa mga mental patient. So may hiling mo sa difference nga sa Amerika bawal but sa iba pwede. Nakulong kay factors yan yung economics, yung you have to be political correct. So di mo mas mababawal sa Amerika ang coffee. So tigitan ka kang coffee industry. Pero like ako, I really believe na well-documented dapat ang miral. Nag-advise ako na hindi mag-coffee. I see. Oo. Sumakaw sa pala niyan, na dapat na... Usually baga, Dok, diba? Ang caffeine baga, diba? Ang saro sa klase ng illegal drugs, diba? Ang caffeine generally, diba? So kung bigigibong ingredient andyan sa mga inumunta o whatever, kung sensi sarabayan, pag nasubrahan mananggan, magkakaigwa kita yung problema. Ayun po. In fact, sir, kahit sa mga turmeric, mga arugan, kung magtuturmeric ka po, huwag naman kasi sa ibang bukalkat ng roots. Ito kasi powder, itong maramdaman na talagang palabit lang talaga. Hindi ko man medyo nakaluwa na caffeine. Kasi doon sila nakakakuha kay customer. Itong bagang feel good na garisipa. May ingredients ang caffeine. Ang problema, magpapalpitate ka kaya. I see a lot of patients na heart rate nag-more than 100. Nag-120, nag-140. That's very dangerous kasi bukod sa utak mo, pwede pong maraw talagang puso mo Kasi imagine that normal heart rate should be 60 to 90 lang Kung nag-100 plus ka, bukod sa magkikigwa kang anxiety disorder, pwedeng magkaproblema ka cardiovascular wise. Iyon. Okay. So dapat pala kitang kami mga kababayan aware kan mga klase nin inumundok in mga pagkaon. Tapos din mag-treat, tama ba? Tapos yung mga terminology, sir, dapat aware din yung tao, very few nakakaaram Alam mo ba, there's a big difference between a juice and a juice drink. Okay. Sinabing juice drink, hindi sila required na magkaroon ng, orange juice drink. Pag sinabing orange juice drink, by law or whatever regulation nila, hindi sila required to put orange talaga doon. I see. Okay. Pero kung orange juice, nandun talaga yung orange. So yung mga orange, pag mailing mo yung orange juice drink, hindi siya totoong orange. Pero din yung coffee drink. Kung iniling kang sachet nakalagay ng coffee, sometimes po, wala pang coffee talaga dyan. Kung iling mo po itay mo sa mamaya, tignan mo sa yung sachet, na nakalagay dyan, coffee identical flavor. Iyo manangga. Pag nailing mo. Ayun po ang ingredient nila. Sometimes, hindi naman mabukals sa mga multinational companies like Salong Coffee Company, di ba mention. Alam mo ba, if you buy that instant coffee in America, granulated beans, coffee bean. Talaga. Okay, same brand, same instant coffee. Pag binagal mo yung brand na yan dito sa Pilipinas, walang coffee doon. I see. Kasi binabagay din po nila sa batas ng country. Like kung very lax yung rules and regulation ng country, di mo sila mabaso. Nakakatipid sila duman. So they will make
So, mataas po ang caffeine content sa mga coffee ngunyan. I see. Okay. So with that po, Dok, kung ining anxiety disorder o anxiety act na nangyari sa tuyang mga kababayan, bako lang pala ang triggering factor niya, itong sugary cause, sa anak ko pwedeng makuha sa palibot o whatever, kundi magin sa mga pagkaon or even po sa mga drinks, dapat aramtakon ang mga ingrediente na yaon dyan sa mga na dapat natong konsumohon. Opo. I see. That's it. Opo. Sabi kan texter ta, paghapot na po sa imo, siya da po, Dok, kung makukonsider ng anxiety attack, yung feeling niya minsan, habo niya da magkaturog, natatakot da siyang magturog. Di ko aram kung ano ang rason. The point na maski piguhugasan niya da ang gabos na plato, piguhugasan niya ulit, para dahil siya na siya magkaturog. Ano pang assessment mo kay ni Doc na texter tang ini? Igwa pong anxiety component yan. Pero mas maganda pong i-assess talagang maray. Yeah. Opo. Kung taga sainsyang lugar po digdi. Opo. Dahil po na-mention kung taga sainsya daw. Na-mention. But anyway, sa July 9, igwa akong free psychiatric kasi birthday month ko po yan. Ay, wow. Sa July Okay. 9, mataw pa akong libreng psychiatric consultation and free 1 month supply of medicine sa Pulangi, Ugaring. Oo. So, kung taga Pulangi ka mo, kasi pag nag-charity pa ako, sir, sa Mario talaga para din ibang conflict of interest. Apo. So, dumaan pa sa July 9 sa Pulangi, libre po ang psychiatric medications. Dakulang kaming bulong na, dakulang akong bulong inagad sa National Center for Mental Health for the specific purpose of charity work. So sa Pulangi po, libre ang consultation duman kung taga Pulangi ka po. Opo. Saan po, Or Dok? even siguro from neighboring, Saan po, Dok, ang July bilyo 9, mo dumaan po kaan? sa Municipal Health sa Municipal Health Office ninta. Yeah. Dr. Opo. Okay. So, Dok, ano ang pwedeng gibuhon sa sarong miyembro kan pamilya para po mailigtas, as in sabi nga, ma-prevent tulos ang anxiety na dahil na po mahulog duman sa mas worst tabi na sitwasyon? Number one, na mga aki pa, very important po mag-provide po kitang structure sa mga aki. Pag sinabing bawal-bawal, hindi pwedeng magwala-wala sa akin, tumatao ka. So it's very important to delay and deny gratification. Baka sana sa feeling gratified Kasi yung anxiety gratification issue din yan You want to be gratified na araw mo, so concern mo, na address na. So, ano ba sa aki? Gusto na magkaong cookies. Sabihin mo, mamaya na, after lunch, kung magwala-wala sa aki, kada ka lang kang parents, titaw na lang. Iyo. So you have to delay gratification natin pagkakao. So nakakaukot siya mag-alat. Or sometimes you have to deny gratification. Gusto niya kang cookie, sabihin mo, diyan pwede sa'yo kay Papa yan. so you have to, Tapos sometimes yung mga saro pa ba lang, sir? Narunduman ko, saro sa nakaka-increase ka anxiety is also the video games. Okay. Yung mga gaming. Kasi talagang ini-increase yung level of vigilance mo, ini-increase yung level of alertness mo. So, ikaw kay katapigaw na game transfer phenomenon. So, kung sa nangyayari duman sa kawat, sometimes nata-transfer mo in real life. So, kung maging anxious ang aking mong nagtatakula, then papakawatang mga video games, pabasahan mo ka Reader's Digest, sa mga Marina book, unfortunately, nagtuman ako sa National Bookstore, then ang Reader's Digest, sabi kang National Bookstore, may kayo nagbabakal. Dahil naman available ang mga reading materials ngunyan, kadaklan. But it's very good to do that. It's very good to, Kaya ako pa nakakailang Reader's Digest sa book sale. Iyo po. Actually, nag-subscribe ako kang ito. Dakulon ang lamang kang Reader's Digest it's a very good instrument para mag-improve ang comprehension kang aki. Kasi ang idea naman, if they're able to comprehend yung nababasa niya, which is already very good, it also follows that he will be able to comprehend life in general also. Kaya baga sir, mataliyong ka, you're very good, very wide ang mo. I think, aside sa genes mo, actually, we can attribute it sa pagbasa mo kang Reader's Digest. Yeah, correct. Actually, mga arog ka na kung ano. If as another reading materials talaga, magmakong nagbabasa
sa ano yan para sa kaaramanta. Alright, Doc, with that po anong edad usually nagkakaigwa ki anxiety attack ang sarong individual? Usually, Saan nagpuon? sir, at any age yan. May see. mga very young na igwa ng anxiety. Lalo na kung sumagurang ninda kiditon man na maray. So nagiging kidit din sila. So takot sila magkamali, nagiging very competitive. So kaya usually kung presente ako na adult na may anxiety na grabe, kikumusta ko po sa mga akit ninda. Yeah. Oo. Ano din yun. Sabi ko na, it's a learned behavior. Yeah, opo. Okay, Dr. Greg, salamaton pong maray sa oras mo sa tuyang programa. Dakulong kitang nakudan ngunya na pagkaaga. Ano po ang sa tuyang mensahe sa mga pamilyang nagdanangag ngunyan? Mensahe ko, again, reminder, if you're from the Pulangi area, meron pa akong free consultation. Actually, it's also under the Rotary Club of Legazpi West. Opo. Nag-agad kaming mga bulong sa National Center for Mental Health. Sabi ko na surat ako dumat, na ang Pulangi, arayo sa Legazpi, arayo sa Naga, so medyo napapabayan sa mga pasyente naman in terms of mental health. So, we're going there on July 9, that is Saturday. Tapos, again, in relation to our topic, try to avoid caffeine, try to avoid insisting sa gusto mo, maski tama ka. Yeah. Kayo man sana po. Okay. Enjoy life, be happy. Yeah, advance happy birthday po. Advance happy birthday. Opo. Thank you so much. Yes, sir. Thank you. Alright. Mga tugang Dr. Gregory Tan, ang satuya at tabing resource person niya na pagkaaga. May kinaraman dyan sa mga hapot na yan. Angel, pakinot mo nga nung July 9, birthday Dr. Greg, tapadumanan ta kay Jimmy sa Pulangi Municipal Health Office. Tatabangan ta actually, dakulong po mga personang naghahanap mga tugang ki mga psychiatric, mga eksperto sa psychiatry na mga doktor. Tasaro po yun sa kan election baga nagbutwa ang mental concerns, di ba? Mental health issues pigahapot sa mga kandidato kung anong plano ninda. Ano ba dyan? Di kasabay yan sa mga plataforma de gobyerno. And this time, matabangan ta ang mga personang ini. Alright? Alas 8:25 ang oras po sa Pilipinas. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Wilkins Pure. Para sure, mag Wilkins Pure. Bimeg Integra Worm X. Now available. Hanapin na sa inyong mga suking tindahan. Lucky Manzana po. Gusto nyo bang maging lucky? Bumili ng Hinebra. Tingnan ang ilalim ng selyo. Dahil sa Hinebra Tres Suertes promo, lucky hanggang dulo. May instant premyo, 5 pesos, 10 pesos, free Hinebra products. May multiplier pa na times 5 hanggang times 500. May raffle draw din for a chance to win 100,000 pesos. May game show for a chance to win 1 million pesos. Sali na sa Hinebra Tres Suertes promo dahil may pag-asang manalo hanggang dulo. Visit our Facebook page or see posters and scan the QR code for more details. Promo duration March 16 to July 30, 2022. Per DOH FDA CFR number 0417S 2022. Drink responsibly. Plemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Plemex Sa ubo ng baby pasteko, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mga kababayan, ang Office of Civil Defense 5 ay nagpapaalala sa mga sumusunod ngayong buwan. Laging ihanda ang pamilya para sa anumang sakuna na pwedeng biglaang mangyari. Laging makinig ng radyo at manood ng telebisyon para sa mga abiso at babala mula sa RDRRMC Bicol, Feebox, Pag-asa, MGB at iba pang ahensya ng gobyerno. Ihanda ang go bag o ibalde ng inyong pamilya upang mapabilis ang paglikas kapag may unos o sakuna. Huwag kalimutan ang inyong first aid kit, flashlight, baterya, radyo, kandila, pito, posporo at iba pang importanteng kagamitan gaya ng tubig, pagkain at damit na tatagal ng 3 hanggang 5 araw sakaling mag-evacuate. Tandaan ang emergency numbers ng mga otoridad, barangay DRRM committee at pamahalaang lokal at makilahok sa mga pagsasanay, drills at iba pang klase ng mga kasanayan patungkol sa disaster preparedness at response ng OCD Regional Office 5, Provincial DRRM offices at local DRRM
PRRM offices. Ang Office of Civil Defense 5 ay bukas 24/7 at handang magbigay ng serbisyo anumang oras sa Camp Brigadier General A. Simeon Ola, Legazpi City, Albay. Sa pamumuno ni Regional Director Claudio L. Yucot, maaaring tawagan ang hotline number 052-742-1176. Sa OCD5, bida ang handa. Ang gusto kong makamatch itong sweet. Pero hot. Adi, mag-Mac Spaghetti at Mac Cafe Premium Roast Coffee ka. Pwede man medyo cheesy and cool. Mag-cheesy burger McDo, asing Coke McFloat ka na sana. Hanapon ang sa indong angay na match na bagong McSavers Mix and Match. Magpili din sa wrong main, dagdagan ang match din sa wrong side. Miski anong snack combo, 75 pesos sana. Nagbabago ang presyo. Dakulan combos na magugustuhan sa McSavers Mix and Match. Visit your nearest McDonald's store today. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Dahil sa COVID-19 na sa tong kinakahampang, ini nagparealisar sa tuya na daing mas importante kundi ang pagkakaigwang marhay na salud kanawak, asin makusog na resistensya, pangalagaan ang sa tuyang sa diri, magkakan kitama, mag-ehersisyo, iwasan ang mga bisyo, imantinir ang healthy lifestyle, mag-inom ki vitamin C as in zinc sa Oroaldao, mag-ATC Vitasync na sa Oroaldao. ATC Vitasync sa presyong abot kaya, 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Tamang-tama na ang posisyon ng crane natin dito. Oo, hayaan mo nang malapit sa tore ng kuryente. Hip hip! Ako si Linoy. Kapag nadikit sa tore o sa linya, ang mga gamit pang konstruksyon tulad ng crane, backhoe o truck, pwede kayong makuryente at mamatay. Posible rin itong maging sanhi ng malawakang power interruption. Huwag maglapit ng anumang bagay, maghukay o magsagawa ng anumang konstruksyon sa ilalim o malapit sa linya o tore ng kuryente. I-report ang maling gawain sa TIP NGCP hotline sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGCP. For everything that's true, count on GSM Blue. Let true things come your way. In your life, you have a say. So choose not sa bagong barkada, GSM Blue ang kasama. We choose GSM Blue. Choose what's true. Okay lang to make mistakes. Kung sa sarili, totoo at hindi fake. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Choose to chill and enjoy the true flavors of Mojito, Margarita, Gin Pomelo, and Cosmopolitan with GSM Blue. Drink responsibly. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano, orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo an makikinabang permitawo. Garantisado an pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano, orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdong. Kamusta? 2 taon na pala, no? Pero alam mo, bilib ako sa mga nagawa natin. Patuloy na nagmask at nag-ingat. Inalagaan ang kalusugan, pati ang minamahal. Nagpabakuna at booster, kahit kabado, para protektado. Nagkaisa kaya malayong narating. Nakabalik sa mga miss nating gawin. Kinaya dahil sa alaga sa isa't isa. Kaya anumang hamon, mas kakayanin pa. Tuloy ang ingat, tuloy ang angat. Sige, may naghapot po din kang klinik ni Dr. Greg Tan. Si Dr. Greg Tan, may klinik po andyan sa Tanchuling Hospital. Ano? Magadiyan po kamo sa Tanchuling Hospital. Iga po dyan kiklinik mga tugang si Dr. Gregory Tan. Ha? Matibay po yung amigo tang ini. Saro po ini sa mga dakol siyang hobby. Ha? Dakol siyang hobby, mga tugang. Kaya kung kamo po may mga problema sa pag-iisip, may mga problema po kamo sa arog ka na depression, anxiety, o gari na reparo nindo na
nagkataga problema na po ang sarong persona sa pag-iisip, ha? May mental problem na. Taro po sa makakatabang sa inyo si Dr. Greg Tan. Diyan po kamo sa Tanchuling Hospital. Mga tugang, yan po sa dyan. Nagki-clinic. Alright? Good morning nga pala kay Dr. Mary Ann Roa at saka kay Dr. Philip Roa. Yan. Good morning po sa husband and wife. Ha? Tabi na ano yan, matibay na ENT, boda matibay sa ano yan, sa ano ini, sa expertise po ni Dr. Mary Ann Roa. Hindi pong duwang ini, ha? Alright, mga tugang, salamat kan sa inyong pagantabay. Mabalik po ako alas 3 sa programang Pingyon. Kundi maninong ako ngunyan sa kasal. At karakot kabig nininungan ko sa kasal. Medyo na mamati ang corona pagiging maedad ko. Dati nagninong ako sa mga aki, sa mga bunyag. Kunya nagaparadakol sa kasal. Kaya po mapasursugon ako taon-taon. Lingon ko po tabi kung ano yan, kung abuton ko sa alas 3. Pero kung dahil, manap kitang kasalida sa tuya tabi na programa. Ha? Happy birthday muna sa sakuyang ina, ma'am. Mrs. Lily Maceda. Yan. Mama, happy birthday. Yan po siya dyan sa Villa San Jose. Ha? Sa Daraga Albay, sa Bagong Bayan, Daraga Albay. Happy birthday tabi, ma'am. Alisa sa imong mga gwapong aki. Ha? Si Jack, si Sunny, buda po sa indong pugi na aki. Sure ka? Sure po ako. Una sa mga sa imong mga makuapo, mga makuapo, si Darren, si Pau, si Laika, buda si Crimson. Yan. Happy birthday, tabi sa sabuyang ina. Alright, ngunyan pong June 25, 2022. Siguro to, pagbalik ko haling Sorsogon, saka na po ako mahapit yan sa harong, ha? Okay, salamat kasi ng pagantabay. Ako Bicol, susunod na. Kaya ba po, mga tugang si Al Armario. Thank you. Goodbye. Mabuhay. Yan, salamat. Nakulo na kong naukudan ganyan sa programang Radyo Klinika. Kaya abangan mo sa liwat sa masunod na Sabado ang Radyo Klinika sa DCGB.